Kawawa naman yung baby kong sinisinok. Cute naman eh. Ay, kawawa oh. Wala tayong magagawa pag sinisinok ang baby natin. Kasi pampalaki daw yan, sabi ni Lola. Diba? Lola talaga, niloloko tayo, pampalaki. Nasasaktan yung baby ko, no? Nasasaktan yung baby. Wawa naman, no? Si Mami, yun, no? Mami, napost natin to sa YouTube, ah. Sinisinok si babies, no? Tingnan natin kung gaano katagal sinukin si babies, no, ah. Wawa naman yung baby namin, sinisinok. Huh? Wawa naman yung baby, oh. Ay, ano bakit ha? Bakit ha? Ano? Umiyak na, sininok na.